Kapit na ko sa board, ang among istoryahan, ang salbeda ko mga niadto ba? Ang among mga kagahapon, may bagong graduate lang to. Bartap na to si De La Serna. Nitudo na yun, kami mga first year, may napasabak sa iya. Pero sa iyang panahon, stricto yung ka ito. But he never really mentioned your name. I do not even know o kaila kanya o dili. Pero one thing mas siguro na ako, isulti sa mga tao ang tinood. Dili tinood. Kaya dili, inong tayo kang bakakon ka. O bakita ka, sigasa, inong tayo kang masa na makak. Gusto ka mo daog, kinahanglan mo daog ka sa isyu para sa kaayuhan. Dili na mo daog ka, o bilib ang tao, unya, motuo o patuo ni mo po nang akong sulti sa mga taga-Dawes, unsa man pud mong ito o mo kadungog na ako. Ako mo buko og tao, diba, mo sa telebisyon, nationwide yun na, pangalan o kaungan. Huwag ko mong pangalan ng Miriam Sumaylo. Tinuod lang bakat ng dako. So,